Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Doc Joey Betito! Nato! Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Ngunit huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bidanan dito na sa inyo. Ito ang Amazing 4, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi 5, kumpleto na. At ang Mega 1, ang bida sa tuwina. Amazing 4, i-dance mo, laban sa sakit. Tayo ang panalo.
nakakamatay na viruses. Ang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, hulalos, holy basil, bitter melon, palamerictur, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan nga ng mangga na paggaling. Amazing for mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatitik, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega One, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yun pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Mega One kay Dr. Joey po. Kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya, ano po ako ng Mega One. Tapos hindi pa ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po, mataas po. At hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Mega One, yun, bumaba na po. Saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi pa ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi pa ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Mega One po kay Dr. Joey Betito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng po. Nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga. Nakilala ko po siya at saka ang Mega One po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po po. Middle name pala bayaban. Bira nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si G. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, nalalaman tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siya, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung, benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success.
Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Yodike ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madala yan, putol mong dumugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na Aptol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko, sabi na, sige. Pinasok ulit ako doon sa taas. Sa tube. CT scan. Paglabas, anong ginawa mo? Okay na yung ano mo, yung ugat mo. Wala nang bara, wala nang dugong nagbara. Para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin. Yung Amazing 4 na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Opo. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong pati digdig, pati yung tuhod, saka paa. Ganyan, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, binubuhat. dahil makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. Sa Tansuling. Mm. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng hospital. Opo. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-repair kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, ito, espesyalista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, namin. nephrology. Ano po, Dinala ninyo dinalami po. kay doktora. Opo, mabait man po siya. Niya. Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon. Diyan, refer diyan po, dinala sa Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka 2 pa kayo ang di umuwi na po ako. Naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na,
Grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong da po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para inom si Bulong. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo. Sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, apat sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Oh, sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano po siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun, ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, i-check man po siya. Mga taga-Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin ika. Tapos, nung natagpuan... Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Oo. Nung ay, salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, maayos Medyo maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa iyo. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kay Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya nagtatabo, ako nagbubuhat. Baka da mabinat. Yeah. Ako, ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po phenomenal po yan. Oh. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm, Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nadako, iyon. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, Okay. thank you Lord. So, Salamat, thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi niyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat-lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito si na madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin,
kinggan tayo sa PBN DCGB. So thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months normal na lahat. So happy na kayong dalawa, Thank you, 'di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilang taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang yan. kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless, continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598, or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Bitito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at humabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless. Okay, magandang araw sa ating mga kababayan. Binisita po tayo ni Tatay Roberto Pilohero, Pilohero, from Ligao City. Ito po yung napakataas ang creatinine at ang daming sakit. Last year, na pumunta sa atin yung kanyang anak na si Kagawad, Ame, dahil nga po si tatay ay nahihirapan na sa buhay niya. Due for dialysis na 359 at marami pang sakit. Pero po, nung pag-inom po niya ng 6 months, iyan po'y bumaba ng almost normal. So, andito po si tatay ay magpapaliwanag sa atin. Nung last year po tatay, bago ka nagkasakit ng sobra-sobra, na sabi nga ni Kagawad Ame, halos parang hopeless ka na hindi ka na aabutan ng ilang buwan, at sabi mo nga pati yung anak mong nurse sa Canada, sinabihan mo ng hirap na hirap ka na.
ilang taong ka po ba, ano po ba talaga ang umpisang, bakit tumas ang creatinine noon po? Ano po ang mga sakit po ninyo noon? At ano po ang inyong mga maintenance? Ano ko lang daw, yun sa prostate ko noon. Prostate. Oo, yun lang ang inaano ko. Ang talagang main problem mo dati. Yan ang problema ko talaga. So, uminom ka ng mga gamot. Oo. Pinainom ka ng mga gamot. Ngayon, nung sinabi sa akin, nung napasugod sa akin si Kagawad Ame, sabi mo raw, puntahan mo na si Doc Joey dito kasi yung gamot na binigay sa yung para sa kidney, nung iniinom mo, mas lalo kang nahihirapan. Ano po ba nangyari doon? Yun po, nung magpa-check up nga kami kasama ko si Ame, yun po, sabi ko, mataas yung ano ko, Creatinine. sa lumabas sa resort, mataas yung creatinine ko. Sabi ng anak ko, kaya pa magpa-check up ka. Sabi ko, dahil ko ako sa radyo si Doc, sabi ko doon ako, Doc Joey. Doc Joey, sabi ko, punta ako magpapa-check up. Opo. Kaya sabi ko sa kanya, doon mo ako dalhin. Then, baka, ang ano ko na, parang na ano ko, baka kako inaano ng Panginoon na doon ka pumunta. Pero noong po, Mayo po yun eh. Noong Mayo, pumunta Mayo. dito si Kagawad Ame, nung panahon pong iyon, talagang sa tingin mo, aside from prostate at saka doon sa mataas na creatinine, talaga pong nahihirapan ka ng pati pagtulog mo. Doon ako nagtaka na, dahil nararamdaman ko sa buhay, wala na akong ganang kumain. Nahihirapan ka pa matulog. Sa pagtulog, wala na akong Hindi ka na baka makatulog. ako naging ng mga alas 11. Oo. Wala na halos akong tulog niyan. Wala nang tulog. Oo. Pabalik-balik ka pa sa Pabalik-balik. comfort room. Oo. Pagkatapos doon, Saka, medyo ano yung katawan ko, namaga. namaga na. Hmm. Oo. Kaya napilitan kang pumunta na lang, pinapunta mo yung anak mo si Kagawad Ame Oo. dito sa Sabi akin. ko, puntahan mo si hanapin mo si Doc Joey. At nung uminom ka, for 6 months, nung November, ang resulta ng creatinine mo almost normal na. Oo. At pumunta ka pa nga sa akin nung natandaan ko ng December kayo ni Mrs. Oo. at nagpasalamat kayong dalawa. Oo. Ganun. So ngayon po, andito si tatay kasi bibili po siya ng pang-maintenance na ng Amazing 4. So, tatay na nanonood po sa atin sa bayanan, ito po ba ay pwede natin i-recommenda sa lahat ng tao may mga iba't ibang klaseng karamdaman? Pwede po. Sa lahat po ng taong may mga karamdaman tulad ko, ina-advise ko po sa inyo na pumunta po kayo dito kay Dr. Bitito at subukan niyo po na magpa-check up sa kanya at maaari po talaga na ano yan, Na matulungan ang kanilang mga karamdaman. Oo, para po matulungan ang inyong mga karamdaman. Dahil ako po, sumubok po. Kaya ako po narito uli kay Doc para po ipagpatuloy ang pag-inom po ng Amazing 4. Amazing 4. Dahil sa pakiramdam ko po, ibang-iba ang kasiyahan nararamdaman ko sa aking katawan. Kasi ko lang masigla po. Okay, salamat po tatay. Ito po ay 78 years old na si tatay at ito andito ulit siya para siya po ay tuloy-tuloy ang pag-inom ng Amazing 4 para po siya sa tuluyang kagalingan. Maraming salamat po. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City pero ang pamilya niya talaga from Ligao. Piodoran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Bitito. Doc Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nag-digdi at nagpabulong. Iyong nagkonsulta Nagkonsulta niya. tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay?
May sa, may sa may Diabetes. may sugar, Oh, sugar. May high blood. may high blood, May high blood. tapos may- sa ano pa ito? May problema sa lungs. Sa lungs, May katarata. tapos yung sa tuhod, May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, is kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan, dahin ng parang, maski nagkakag kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahin nga ning kuya, Dahing 3 months? dahin 3 months, 1 month lang. oo, 1 month lang, may magayunang nangyari na. nangyari sa iya. Palisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikidog. Migawan. Megawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami simpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, high blood, so arthritis, na-address, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamo mga kaya kamo may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Bitito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. aprobado. Yan. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Dahil sa Okay. natural. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yun naman ang tikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales. Ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Okay. Yan, magandang araw po sa inyong lahat. Isin Diyos, marahay na pagkabanggi. Of course, sa gabos nagdadangog sa DCGP Radio at sa lahat po na nanonood sa atin sa ating Facebook Live, sa Facebook page ng Doc Joy Bitito, and then of course, sa Facebook page din po ng DCGP News Online. So ayan, kumusta po kayong lahat? Sana po ay okay kayo. So yan, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joy Bitito, o mas kilala po ninyo bilang ang lalaking hindi tumatanda. And of course, sa ating Vice President kay Ma'am Ann Bitito Princena, and together po with my partner dito sa aming office kay Miss Arlene Pabelonia. So ako po muli, si Miss Angel Garcia ang makakasama niyo po ngayong hapon sa programang ito. So ayan po, welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Yan. So may mga karamdaman po, anumang klaseng karamdaman man yan, matagal na or bago pa lang, ay pwede po kayong pumunta dito kay Doc Joey para po ipakonsulta ang mga nararamdaman nyo. Kasi sabi nga natin, habang maaga pa, ay mas mabuti pong ipakonsulta or bigyan po ninyo ng pansin ang ang kalusugan ninyo, syempre, para po later on ay hindi na po yan lumala at humantong po pagdating sa hospitalization. Ayan po. Kaya naman po sa lahat po ng may mga health problems, may kapamilyang may health problem, ay pwede po kayong pumunta dito sa office ni Doc Joey Bitito. So ayan, ang office po namin ay located po sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. And of course, ang aming office po ay bukas from Monday to Saturday
from 8 o'clock a.m. hanggang sa 6:30 p.m. po yan. Pero kung balak po ninyong humabol, mga hanggang alas 7 po, ay bukas po ang aming office para po sa inyo. Kaya po sa lahat ng gusto pang humabol ngayong araw, ay pwede pa rin po kayong pumunta dito sa aming office hanggang alas 7 ng gabi. And then of course, pag Sunday, kasi marami naman po yung nagtatanong na, open ba kayo ng Sunday? So yan po, ang aming office po ay bukas po Sunday morning dito po sa Kabaangan from 9 o'clock a.m. hanggang 11 o'clock a.m. po. Kasi kapag kahapon na, ay pumupunta po sina Doc Joey at si Ma'am Arlene sa Dorotea Resort and Spa, which is located naman po sa Purukwan, Kahubutan, Bakaakay, Albay. So ayan po, pwede po kayo kay Doc Joey mag-message, magpa-schedule, mag-contact once po na kayo ay pupunta dito sa aming office. Yan. Sa mga nag-aabang po, nagtatanong kung ano ba yung mga numbers ni Doc Joey, makinig po kayo ng mabuti kasi sasabihin ko na po yung mga numbers ni Doc Joey. So, dapat po isulat na ninyo, isave sa phones para po at least kung makakaramdaman kayo or yung pamilya ninyo, pwede ninyong ipakonsulta kay Doc Joey. Dahil dito po kay Doc Joey ay free health consultation. So, wala po kayo pagbabayaran or babayaran pagdating sa consultation. So, free health consultation in natural medicine. So, eto na po ang numbers ni Doc Joey. Una na po sa Smart. Ito po ang 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At bukod po dyan, meron din naman po si Doc Joey na Globe. Yan, sa mga Globe user. Ito naman po ang number ni Doc Joey. 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, yan po yung mga numbers ni Doc Joey na maaari po ninyong i-contact once po na may mga katanungan kayo about sa aming mga produkto and then about po sa kalusugan ninyo. Of course. Bukod po doon, sa mga numbers na Doc Joey, meron din po siya mga personal accounts sa Facebook. Ang una po doon ay Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito. Pangalawa po doon ang Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, yun po mga accounts si Doc Joey, mga personal account niya sa Facebook, ay maaari din po ninyo yung i-message o kaya pwede rin po kayo doon mag-video call. At least po nakikita ninyo yung mukha ni Doc Joey kahit on-screen lamang. At halos po, usually sa malalayong lugar, so lagpas dito sa Bicol, na hindi po talaga makakapunta sa aming office, at nakikinig po kayo ngayon sa programa natin at gusto nyo po itry ang mga products na Doc Joey, so pwede po kayo doon mag-contact. At least kapag nagka-video call kayo ni Doc Joey, mababawasan po yung pangamba ninyo na baka hindi legit si Doc Joey. So dito po, legit na legit sa ating office. At sa lahat po pala nagbabalak mag-order sa amin ng mga produkto namin na amazing products, ay pwede po kayong mag-order through online. Kahit po ay nasa malayo kayong lugar. Kahit basta nasa loob ng Pilipinas. Ayan, pwede po kayong mag-order sa amin. Basta ang gagawin nyo lamang po, magme-message kayo kay Doc Joey, sabihin niyo yung pangalan, edad, taga saan, at syempre kung ano yung karamdaman at gaano nakakatagal. So kami kasi po dito sa office namin ay nag-ship na rin po ng mga produkto namin. At wag po kayong mangamba or matakot na magtiwala sa amin kasi si Doc Joey, maga 19 years na siya sa industry ng natural medicine, pero wala pa naman po sa kanya nagre-reklamo na scam siya. So halos
lahat po na nag-order sa amin through online, nakakarating po sa kanila ng kumpleto yung mga produktong in-order nila. So, ayan po. At ngayon po, may reminder po pala ako. Kasi, di ba, malapit na po yung birthday ni Doc Joey. Halos ilang tulog na lang, 2 or 1 na lang natulog, birthday niya na. So, kaya naman po sa lahat ng gustong humabol sa ating paraffol, yan, bilisan nyo na po, pumunta na kayo dito sa aming office kasi this coming August 19 ay idodraw na po yan. So, malay ninyo, nasa inyo yung swerte na mabunot po kayo ng 50,000, 25,000, 20,000, 15,000 and 10,000 pesos. So, malaking bagay na po yun kapag po kayo ay ang maswerteng mabunot sa August 19. At bukod po pala doon sa mga nabanggit ko kaninang prizes sa ating Grand Raffle Draw, ay meron din po kaming ipamibigay or meron din po si Doc Joey na idadagdag doon na consolation prizes. So, ayan, meron pong mananalo ng 5 tigwa 1,000 pesos. So, ayan po. Basta ang gagawin nyo lang po, pumunta kayo dito sa aming office at mag-avail kayo at least 3,000 up na mga produkto natin. Kasi for every 3,000 worth amazing products ay equivalent po yan ng 1 raffle ticket. So, ayan, last Saturday, ay marami yung mga nagpunta dito sa ating office para makapag-avail ng amazing products at makahabol pa po sa ating paraffol. So, last Saturday din ay meron kaming na bagong pasyente na nag-avail po ng double diamond package, which is 100,000 pesos po worth amazing products. At sa next na purchase niya, ay meron na po siyang 35% discount. So, si nanay kasi, sabi niya, kasi mag-81 na siya, I think, sabi niya, mas ipaprioritize niya na yung buhay niya. Kasi aanhin niya yung pera sa bangko, tapos, siya naman po ay nagsasuffer sa iba't ibang klaseng karamdaman. So, sabi ni nanay, habang nabubuhay siya, ay mag-e-invest po siya sa kanyang kalusugan. Kasi gusto niya pang humaba yung buhay niya. Kasi naranasan na nila dati na maghirap, tiisin yung sakit, pero ngayon nakaahon-ahon na sila sa hirap. Gusto niya yung self niya naman, yung kalusugan niya ang i-prioritize niya. Kaya naman po, sana po sa lahat po na nakikinig ngayon, ay tularan po natin si Ma'am Evelyn na pangalagaan natin at unahin po natin yung mga sarili natin. And of course, yung kalusugan natin para magkaroon po tayo ng masaya at mahabang buhay. At syempre, ngayong araw ay napakarami din po na mga pasyenteng galing sa iba't ibang lugar dito sa Albay. Meron taga Rapu-Rapu, meron taga Sorsogon, from Daraga, meron din sa First District, Tabaco, yan, taga Malinaw. Halos ang dami po ngayong pasyenteng pumunta dito sa aming office kasi nga po naghahabol sila ng ating paraffol. Ayan. Wag ninyong kakalimutan yung ating paraffol draw. So, ayan, babatiin ko lang po lahat ng mga pasyenteng pumunta dito ngayong araw. So, ayan, kanina po ay galing po dito sina Ma'am Nida Vendal. So, sila po ay taga Binusawan, Rapu-Rapu, Albay. So, kahit maalon, dagat, kasi di ba ngayon, maulan, medyo malakas yung alon, ay pumunta pa rin sila dito sa aming office para po makapag-avail nitong ating mga produkto. Kaya, thank you so much, Ma'am Nida, kasi halos every month ay pumupunta ka dito at pinaprioritize mo po yung kapatid mo. Ayan.
So, galing din po dito si Ma'am Marteliana, nag-avail din ng ating amazing products. At galing din po dito si Ma'am Kaakbay. So, ito naman po, bago nating pasyente na pumunta dito sa ating office at nag-avail din po ng amazing products. At syempre, yung mga taga-Binusawan din kasi meron kaming isang pasyenteng taga-Rapu-Rapu din, si Ma'am Rebecca. So, pumunta siya dito at halos yung mga clients namin from Binusawan, Rapu-Rapu, Albay ay nagpadala na sa kanya. So, nagpadala po ng pambili ng amazing products si Sir Jaime Rojas at syempre si Sir Terso Boticario. So ito po si Sir Terso ay isa sa mga kagawad dyan sa Binusawan, Rapu-Rapu, Albay. Kaya po binabati namin lahat ng mga pasyente namin na taga Rapu-Rapu, lalong-lalo na yung mga kabarangay ni Ma'am Nida Gendal. So ayan. Sila kasi pag doon sa barangay nila, once na may natulungan sa kanila, ay sinishare po nila ito sa mga kakilala nilang may health problem. Kasi sila po mismo, yung nakagamit ng produkto natin, naramdaman kung ano ba yung pagbabago nila sa pagbabago sa katawan nila after nilang uminom nitong ating amazing product. So, di ba, maganda yung naging improvement sa kanila, kaya naman po, sinishare nila sa ibang tao. So, wag po kayong, pag nakapag-intake na kayo nitong ating amazing products, wag po ninyong ikakahiya na i-share sa ibang tao. Kasi malay mo, ikaw na yung paraan or ikaw na yung maging way para matulungan din ang isang taong may karamdaman na nangangailangan po ng produktong talagang makakatulong pagdating sa kanyang karamdaman. So, ayan. Galing din po dito si Ma'am Sonia, pati may bago rin po tayong pasyente, si Ma'am Hortensia Datar. So sila po ay taga-Daraga Albay din. So ang problema kasi nito ni Ma'am ay meron po siyang hyperacidity. So halos ilang years na tinitiis ni Ma'am. So naging GERD na nga po yung hyperacidity niya kasi malala na po. So, ngayon, napapakinggan nila sa DCGB itong programa natin at nag-decide na po silang pumunta dito kay Doc Joey. So, yan, nasa 80 plus years old na rin po si Ma'am. So, halos ngayong araw ay matatanda yung bago naming pasyente. So, kami nga dito sa aming office, tinatanong namin yung sarili namin na aabot pa ba tayo sa 80 years old, 90 years old, 100 years old? Siyempre, aabot tayo dyan pag meron tayong magandang paraan or magandang effort na ginagawa sa ating katawan. Kaya kayo, kung gusto nyo rin humaba yung buhay ninyo, why not po, itry na po ninyo yung ating amazing products. Napaka-amazing talaga. So, si Doc Joey po, yung mismong magpapatunay na magaling ang ating mga produkto. Kasi nga po siya, mag-72 na siya this coming August 19, pero ang karamihan sa mga pasyente namin po ay sinasabi nila na si Doc Joey hindi po halatang 72 years old. At ang maganda po kay Doc Joey, kahit mag-72 na siya this coming August, ay wala po siya kahit ni isang iniinom na synthetic drug. So, siguro sa inyo, kayo nakikinig, 40 years old pa lang kayo, pero may maintenance na kayo. Kaya po, kung ayaw niyo po mag-maintenance, katulad ni Doc Joey na walang iniinom na synthetic drugs, kasi baka later on, maapektuhan yung iba ninyong mga organs sa katawan. So, pumunta na po agad kayo kay Doc Joey. At galing din po ngayon dito si Ma'am Grace Mitra. So, ito po yung pasyente din natin na madami ng refer dito sa aming office. So, siya po ay taga Villa Hermosa, Daraga, Albay. So, siguro ngayon, marami nakikinig sa atin
nakilala si Ma'am Grace Mitra kasi nga po siya po ay very active sa kanyang barangay at syempre pati na rin po sa Sorsogon ay active rin po siya. At ngayong araw din po ay galing din dito si Ma'am Marivic Bubilis dahil inutusan po siya na mag-avail ni Ma'am Nikita, yung pasyente po natin na may sugat sa paa, na mag-avail ng ating mga produkto para sa kanyang health problem. At galing din po ngayon dito si Ma'am Cecilia, yung kapatid ni Ma'am Cecilia, at si Kuya Ruben. So ito po ay matatagal na nating pasyente na almost a weeks niya po dito sa ating office. At ngayon, kinukongratulate po namin si Maria Aleja Romero. So ito kasi si Ma'am, dating teacher na meron ng problema sa kanyang kalusugan. At ngayon din po, ina-prioritize niya na yung kanyang kalusugan. So ito si Ma'am, dahil nga napakinggan niya sa radio program ni Doc Joey na halos paubos na po ang stock ng ating mga produkto kasi nga po ito, 'di ba, galing pang Amerika, so naaapektuhan po ng gera sa ibang bansa yung pag-supply dito sa office namin ng mga produkto. Kaya nagkakaubusan po kami ng mga produkto. Kaya naman ito si Mama Maria Aleja Romero, nag-avail na po siya ng good for 4 months. Again, good for 6 months rather. Yan. Good for 6 months na amazing products. So ito po ay regalo niya na sa kanyang sarili. So ayan, congratulations Ma'am Aleja Romero sa inyong health journey. Sana after this month, after this year, ay okay ka na po. So, sa mga nakikinig, yung mga bagong nakikinig, mag-a-ask kayo, ano ba yung mga produkto ni Doc Joey Vitito? So, ito po, ang mga products ko ni Doc Joey, yung ating amazing products, namely Amazing 4 at ang ating healthy drinks. So, yes po, pag sinabi po nating Amazing 4, yan po ay combination ng 4 na klaseng mga supplements. So, andyan po si Mega A na more on mga berries, 5 klaseng potent berries na napakayaman pagdating sa antioxidant. Ayan. Maganda po yan kasi kung meron po kayong mga toxins sa loob ng katawan ninyo, ay matutulungan po nitong ma-cleanse ng maayos. So, mailalabas po yan sa katawan ninyo. Kaya kung meron kayong cancer, katarata, at iba pa pong mga health problem katulad ng arthritis, mataas na cholesterol, may problema din kayo, may pamamaga sa katawan ninyo, infection, ay pwede po sa inyo itong Mega-A capsule kasi andito po si acai berry, pomegranate, blueberry, cranberry, at elderberry. So, yun po yung mga sangkap ng ating Mega-A capsule. Pangalawa nating kapsula, yun naman po ang Multi-5 capsule. So, si Multi-5 capsule naman po ay napakagaling pagdating po sa pagpapalakas ng immune system ng isang tao. Kasi dito po, sa ating Multi-5, ayan dito po ang maitake, shiitake, reishi, agaricus glazi, and then cordyceps. So, lalo na po ngayon, di ba? Pabago-bago yung panahon natin, yung sa nasa labas tayo, bigla na lang mauulanan tayo. Ayan. Pwedeng-pwede po sa inyo itong ating Multi-5 capsule para po maiwasan na magkasakit kayo. So, di ba? Kasi pag meron po tayong pamprotekta sa katawan, meron tayong pampalakas ng immune system, ay hindi po tayo basta-basta mapepenetrate ng iba't ibang klaseng health problems. So, ayan po. Ang pangatlo nating kapsula, yun po yung tinatawag nating Miracle C. So, si Miracle C po ay napakayaman pagdating sa vitamin C. So, kailangan din po nito ninyo para po maiwasan ng sipon, ubo, o trangkaso.
So, dito po kasi sa ating Miracle C, andito po si Acerola B, Esther C, Rose C. Buckthorn, at Indian Cushion po. So, ito po yung mga ingredients na kay Miracle C. At ang kagandahan po kay Miracle C ay meron po itong tinatawag na neutral pH. So, kahit po acidic kayo, kasi di ba, ngayon na panahon, maraming mga tao ang meron ng hyperacidity. Bawal sila sa mga citrus, yung maasim, bawal sila. Pero C ay napaka-safe pagdating sa mga tao, meron hyperacidity. So, pang-apat, Tapos para mabuo ang ating amazing andito po ang ating Mega 1. So, sa Mega 1 capsule po, ang mga ingredients nito ay combination ng Mega 8 capsule, at Simmer. At bukod po dyan, dinagdagan pa po ito ng iba't ibang klaseng mga herbs at mga gulay. So, andito po si broccoli, mock tassel, holy basil, astragalus, buttermelon, turmeric or luyang dilaw, and then yung moringa or malunggay, napakadaming benepisyong maibibigay sa ating kalusugan. So, biruin po ninyo yan, pag nag-intake kayo nitong ating amazing for araw-araw, yung mga needs na vitamins, nutrients ng katawan ninyo ay makukuha po ninyo halos 99%. So, di ba, pag tama at sapat yung supply ng mga vitamina, minerals sa ating katawan, ay lalakas po tayo at may iwasan po natin ang anumang karamdaman. At syempre, kung meron na kayong karamdaman, ay mabilis po kayong makakapag-recover. Kaya naman po, sa lahat po na may mga health problem, anumang klaseng karamdaman yan, ay welcome na welcome po kayo dito sa aming office para po magpakonsulta, ipakonsulta ang mga nararamdaman ninyo. Kahit ano pa yan. So, ayan, and again, reminder po na humabol na po sa ating paraffol. Kasi malay ninyo, nagbabala kayo, pupunta kayo dito Saturday, Friday, Tuesday. So, tapos na po yung paraffol natin. Kaya po, bukas na bukas po ang ating office para po sa lahat na mag-a-avail ng ating amazing products at sa lahat pong hahabol sa ating paraffol. Again, inuulit ko lang po, ang mapapanalunan po ninyo sa ating paraffol draw ay 50,000 cash, 25, 20, 15,000, 10,000, at may 5 pa po mananalo ng tigwa 1,000 na 5 na consolation prizes. So, ayan, huwag nyo na pong palampasin ang paraffol ni Doc Joey. So, ayan. So, bukas po, ang aming office ay bukas na bukas from 8 o'clock a.m. until 6:30 p.m. po. Kaya bukas po ay magkita-kita tayo dito sa ating office. So, lahat po na may mga health problem, huwag po kayong mahihiyang pumunta dito sa aming office at ipakonsulta ang lahat na nararamdaman ninyo. At huwag nyo na po yan na patagalin kasi baka later on, kayo rin po ang magsisi pag sobra nagdala ng karamdaman mo. So again, isa nga lang po ng ating CEO na si Doc Joel Vitito, mas kilala bilang ang lalaking hindi tumatanda. And of course, sa ating Vice President kay Ma'am Ann Vitito Princena, and together po with my partner dito sa aming office kay Miss Arlene Pabelonia, ako po muli si Miss Angel Garcia ang nakasama niyo po ngayong hapon sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So again, maraming salamat po. Keep safe, good luck, God bless, and good health.